to my YouTube channel. So for today's video, i-share ko sa inyo ang aking DIY wall transformation, guys. Yes guys, minake-over ko ang aming sala. At sobra akong natuwa sa kinalabasan kasi ang ganda niya. Para sa akin na, kung nagustuhan nyo din guys, ilike nyo tong video na to kung nagustuhan nyo rin. Kung hindi naman, edi unlike mo, palke eh. Charot. Guys, okay guys, panoorin nyo na. Excited akong share sa inyo. Kaya guys, tapusin nyo yung video na to. Okay? Thank you guys. Enjoy watching. Baby roller guys, ginamit ko to dahil nag-second coat ako dun sa wall namin kasi madumi siya, kaya nirepaint ko. Itong paintbrush guys, ginamit ko to pang paint doon sa may mga pattern. And then, ang size niya guys is 1.5 size. Depende sa inyo kung anong size ang gusto niyong gamitin. Ang binili ko ay 2 liters of glossy white paint kasi guys, yung 1 liter ay pinang-mimix ko siya pang combination ng color sa dark gray at saka sa dark blue. And of course guys, masking tape na gagamitin natin para sa ating pattern. Bali naka-4 akong masking tape guys. So, pakita ko muna sa inyo guys yung old wall ko bago ko siya i-repaint. Ito siya, ganito siya kadumi. Kaya kailangan talaga siyang i-repaint ng white. So mga besh, bago ko siya i-repaint, kailangan mo lang linisin yung wall kasi sa sobrang daming agyo niya at sobrang alikabok na talaga. Kaya linis-linis mo ng inyong Cinderella bago mag-start. So guys, dito ginamitan ko siya ng liha dahil marami ring mga samping na nakaumbok. Hindi talaga siya matanggal, kaya kailangan ko siyang lihahin para mawala siya guys. Para mamaya pag nag-paint tayo, hindi siya maging sagabal sa ating kaligayahan. Keme. Second step is base painting. So for the base guys, I use the glossy white paint. Haluin nyo muna siya guys bago nyo siya gamitin para pag in-apply nyo siya guys, walang namumuong sama ng loob. Charot. Walang buo-buo siya guys pag ginamit niya. So kaya haluin nyo siya guys, okay? So guys, nag-start na tayo ng base painting. Itong gagawin ko guys, is second coat na lang to. Dahil color white naman na siya. Dahil madumi tignan yung wall, kaya kailangan ko siyang i-repaint para mas maging malinis yung base natin. Okay?